Yan. Hello mga subscribers, ngayon po ay birthday therapy ni Ate Rosita. Siya po ay 58 years old dito po sa May Hacienda, Pantakake, Mexico, Pampanga. So ito po ay aming 14 session therapy. So ang gagawin niyo po ngayon, together with kay Kuya Roque, kasama namin dito. Siya yung kanyang caregiver. Ayan. Sel, kawin ka muna. Ayan, sponsor niyo. Okay. Happy birthday to you. Ayan, happy birthday. Ayan. So ang wish na mga subscribers, likers natin at manonood sa'yo ay tuloy-tuloy yung paggaling. Ayan. So sa lahat ng mga nanonood at sumusuporta sa ating vlog na to. So ngayon po ay birthday niya, birthday therapy niya. So challenge po natin siya sa kanyang 3 sets, 21, upo tayo, tapos lakad. Oh. So let's do it. Sige. Bilang 1. Dali. Excited? 1. Sige. So lahat po ng mga Dabi family, kay Ate Rosita, shout out sa inyo sa Pantakake, at sa Chotingko family, kay Kuya Roque, sa inyong lahat clan, shout out po. Ayan. At kay Warren at kay Ria dyan sa may Kabyo, Bakal, Sitio, sa may Angeles. Yan. Siya po ay nakakalakad na rin at nakaka-recover ng kanyang asawa. Shout out sa inyo mag-asawa. God bless you. Yan. At kay Kuya... Sige, tayo. Ilan na? Bilang ka, ate. Yan. Lakas mo. Birthday mo eh. Huwag ka malambot. Nilakad mo na din eh. Nilakad dyan din, abak. Nilakad dyan. Oh. Kaya ba 3 sets o 2 set lang? 3 kaya 3? Adwa mo na eh. Long time yung adwa. Sige. Mag-3 sets ka na. Kilala ka niyan? Ayan. Punta. Ang gate ko, amaw siya. Perayaan kami. Sige. Ano masasabi mo birthday mo ngayon? Salamat ka sa mga anak mo. Salamat po. Wish ko po sana agad na po akong galing na Yes. ako po. Agad na ako makarecover po. Ayan. Ang wish ko po ngayon, birthday ko, sana po agad na ako Yeah. Lord. Ayan. Lord, sana po. Salamat ka lang sa mga anak mo. Salamat sa mga anak mo. Salamat po sa mga anak ko. Asawa mo. Sa asawa ko po kay Rocky. Salamat po. Kaya magkipueng. Kay Bang Kepeng. Salamat po. Salamat po. Ayan, sige. Tuloy mo na yung isahin mo. Salamat Walang iyakan ito. Bawal umiyak. Ilan na? 13. 30 po. Ayan, 13 session po tayo mga subscribers. Ayan po. Challenge po natin yung ating birthday stroke. Ayan. 14. 15. Eighteen po. 19. 19. Okay? 19 po. 20. Challenge po natin siya sa 21 upo tayo. Tapos lalakad siya. Tignan natin kung kakain ni birthday celebrant stroke patients natin. Ate Rosita, Dabi, Chotingko. Ayan. Siya po ay 58 na po ngayon. Ayan. Ayan. Shoutout nga pala sa Flores family yan kay Maring Josephine at kay